Oh, ayun na po mga ka-metal junk shop. Natapos na rin yung ginagawa ng kaibigan ko. Ayun, tingnan naman, stainless. Ayan, ganda ng pagkakatali, oh. Ayun, so ayun yung Dragon Rose. Kaibigan ko yan, si Boss George. Okay, mga ka-metal. Okay. Okay, boss. Harga, boss. Ayun na, tapos na. Ikpit na ang ating kaibigan, mga ka-metal. Uy, hindi na naman. Kaya naman ba yan? Ilag mo yan ba, Busame? Hindi, sa akin, yan ako saan. Oo, ganda yun. Ano, mga ka-metal junk shop, at tayo yung magpapahinga na. Marami na tayong naanuan. Sige, susunod na lang ulit mga ka-metal. Bye.